issue, Bulong Kabildo, straight na to the point. As always, nalipay ko kay bisang busy ni ako amigo. Kanunay may lang available on short notice si Sir Ver Bermudez sa Tribune News Davao og London Times. Sir, maing buntag. Maing buntag, Radyo Man Jun. My pleasure to be here in your number one station. Salamat kayo, Sir. Always, Sir, ikaw man ang nagahatag og substance sa atong discussion. And Sir, ani Sir, nako'y tulo lang ka mga pangutana basic, Sir. Gusto lang kong musulisit sa imuhang general assessment, Sir, sa second SONA ng atin po namang presidente. How did it impact you, Sir? Ang sabi ni Presidente Marcos, ang state of the nation ay sound and improving. Ang problema ko, hindi ko maintindihan ano Yung ibig sound and sabihin ng improving. sound at improving. Ang Okay. tingin ko lang dyan, sound baka mas madaming ingay. Baka nag-i-improve na yung ingay nila. At sinabi din ni Presidente Marcos sa kabuuan ng SONA ay dumating na ang bagong Pilipinas. Bagong Ano ba Pilipinas. yung bagong Pilipinas? Ang pinag-uusapan kasi itutuloy lang yung mga programa ng dating administrasyon. So ano na naman tong bago? Hindi ko yata nadinig ano yung bago. Madami siyang sinabing programa doon sa kanyang speech, madami siyang sinasabing mga ginagawa ng pamahalaan, pero wala akong nadinig na bago. Kasi ang sinasabi niya, itutuloy Bagong ang infra, ang agrikultura, ibuboost. Ang problema lang dito sa mga pangako na binigay niya sa kanyang SONA, puro parang campaign promises. Kasi ang campaign promises, campaign promise. Pero pag ikaw ay nagsusona, nagsasabi ka ng plano mo, dapat sinasabi mo, paano mo gagawin at kailan mo yan makakamtan. Yun ang kulang. Okay. Sir, I want to be fair to the guy on his year one of a single 6-year term. Gikan sa 8.7, gahapon gianunsyo niya 5.4 ang inflation rate sa Pilipinas. Alam mo, Radyo Man Jun, galing tayo sa pandemya, tumaas lahat ng presyo. Kaya sigurado pagkatapos ng pandemya, bababa ang inflation. Kasi dati mahal ang gasolina dahil nag-limit, pati ang pag-transport na limit. Tapos ngayon, tapos ng pandemya, medyo nagluwag na lahat, bumalik na ang produksyon, ito natural, bababa ang mga presyo. Pero hindi yun dahil sa achievement ng pamahalaan. Yes, Wala sir. akong nakitang ginawa ang pamahalaan. Ang talagang nag-drive ng 5.4% natin ay yung pagbaba ng oil prices. Anong kinalaman ng pamahalaan natin sa pagbaba ng oil prices? Hindi naman nila binaba ang excise tax. So yan ay epekto ng na it's the natural course of things. Hindi yun pwedeng tumaas pa. Huwag mo sabihin sa akin na nagmahal na nung pandemya pagkatapos lalo pang magmamahal. Hindi yun. That is not science anymore. Oo. So, Yung ano, Sir, yung sabi niya na okay, ito na, bigas gawing 20 pero hindi pa naman daw siya, ano Sir, hindi pa naman daw, wala pa tayo doon, sabi nga. yun nga yung lagi kong sinasabi. Madali mga ako. Promise lang yan eh. Oo. Pero bigyan mo ako ng plano. Kasi pag nag-usap tayo ng plano, lahat ng management students will tell you, when you talk about the plan, sasabihin mo kailan ma-achieve. Kailan So, ma-achieve. kailan ba talaga yung 20 pesos na yan ma-achieve? At huwag natin sabihin na sa Kadiwa store lang. Sabihin natin, pag pumunta ka dito sa Davao sa grocery, pumunta ka sa maski sa tindahan, dapat 20 pesos. Kaso hindi ganun ang nakikita natin. Okay. Sorry, hindi naman campaign promise. May sinabi sa kahapon, Sir, hoarders, smugglers, nabibilang na lang ang mga araw ng mga ito. Sige, ilang araw yan? 5 taon? Yun ang una kong tanong. Kasi sabi ko nga, lagyan mo ng timeline na bibilang. Pero para maging credible ang mga ganyang pangungusap, dapat sampulan mo kami. Alam natin na kaya ang presyo ay nagmahal dahil sa smuggler at sa hoarder, bigyan mo ako Ng isang sample. smuggler at isang hoarder na ating pinigilan kasi yan ang magpapatigil doon sa mga future smugglers. Parang prinsipyo ni dating Presidente Duterte, mag-sample ka. Pag may bumulagta dyan na isang kriminal, Takot na. biglang nawawala ang krimen. Oo. Gano'n naman talaga. Kilala ba nila yung mga smugglers, Sir? Dapat kilala nila yan kasi isa lang ang dinadaanan yan eh. Oo. Gumamit man yan ng ibang tao sa pagta-transit ng mga goods, Pero tingnan mo saan pupunta. Kung saan pupunta, yun ang mayari. Okay. Pero pa isang tick-list issue, Sir. Sabi niya kahapon, the drug war will continue but with a new face. Ang new face na sinasabi ni Presidente, wala na nga yung tokhang. Sabi niya pa kahapon, tatanggapin daw niya yung mga resignation ng mga tiwaling opisyal na na-expose
pinopost na daw nila. Ang tanong ko, bakit kailangan mo pang hintayin yung resignation? Dahil kung akong tatanungin, sipain mo na. Sipain mo na. Alam mo na pala na tiwali bakit mo pa hihintayin siya mag-resign? Oo. So, compared to the previous administration, masasabi ba sir na, sorry to use the word, medyo malamya ang approach? Sabihin na Today. lang natin na yung previous administration ay matigas. Matigas. Kasi yun talaga tigasin. ang brand ni President Duterte, yung Opo. pagiging anti-criminality niya. So, hindi mo na malalampasan siguro yun. Kasi naubos na ni Presidente Duterte lahat ng mura eh. Paano mo pa yun lalampasan? Oo. Lahat ng tapang, lahat ng pananakot. So, kung malamya is the term, then ganun siguro yun. Pero, ang problema talaga dyan, wala kasing sample. Napaka-importante sa akin yung sample. Minsan nga pati si dating Presidente Duterte nagka-problema dyan Yung pumasok yung shabu, nahuli 6 billion shabu sa customs. Hindi naman natanggal yung customs commissioner. Ayun. File doon. Importante yun. Oo. Okay, sir. Down to my last two questions, sir. Friend to all, an enemy to none. Is this the right direction? Maganda pakinggan pero hindi ko alam kung paano mo gagawin Paano yun. gagawin? Yung paano mo kakaibiganin lahat. Ang tanong ko sa ating Pangulo, kung ako magtatanong sa kanya, Opo. Mr. President, paano po kung sinasakop na tayo? Anong gagawin natin? Friend to all and enemy to one. Oo. Hindi kasi ganun. Ang premise mo kasi ng friend to all, enemy to none, walang nangyayaring incursions. Incursion. Ang problema may incursion. Pero may proposal si Professor Clarita Carlos. So sabi niya, why not work on the things that bind us, the commonalities, rather than the differences? Siguro referring to China. Sir. At nagtutula lang siya. Kasi sabihin niya sa atin ano yung commonality. Pag sinabi mong energy exploration, Negosyo, sir. hindi ko alam pa paano magninegosyo ang dalawang bansa. Oh. Pwede ka lang magpautang. Pinapautang man tayo ng China. Opo. At ang problema natin, masyado na nga malaki ang utang natin. Pero kung yung joint exploration ang gusto niyang sabihin, ang Supreme Court na nagsabi, hindi yan pwede. Hindi allowed Okay. na ang patrimony natin ay ipa-joint exploration natin sa ibang bansa. Oo. Pero nandiyan na sila sa national grid, sir. Paano ba yan? Ang National Grid kasi nagbibigay lang ng transmission, binenta nga bilang korporasyon. Okay. So, although questionable yan. Okay. Last point ko po, sir. Sabi nga nila, Cobadis. From here, ano ba tayo ngayon? July 26. Where do we go, Philippines? Ang Philippines, ang GDP ay 20 trillion. Ang utang, Pila, sir? 20 trillion. 20 Yan ang trillion. kabuuan ng ating Ekonomiya. Okay. 20 trillion. Ang utang natin ay 13 trillion. 20 minus 13. So, ibig sabihin, nasa 63%, 65% na Ang tayo utang. ng GDP. Ala. Ang sinasabi ng lahat ng ekonomista buong mundo, ang ceiling niyan ay dapat 60 lang. So, nasiling na tayo. Lagpas na tayo sa ceiling. Kaya nga yung Maharlika Fund ay binuo nila yan na makasakaling ito na lang ang mangutang dahil dumadating ng puntong Pilipinas na wala nang magpapautang. Ang problema, Radyo Manjun, na ito ang malaki ko talagang problema. Sige, sir. Sige, For sir. the last 7 years, we have been borrowing 1 trillion per year. So, natitira na lang sa balanse natin sa GDP at utang ay 7 trillion na lang. So, ibig sabihin yan, 7 years more, ubos na ang GDP natin. Pero hindi tayo aabot doon. Kasi pag nasa 70 tayo, wala nang magpapautang. Kakakulbaan na sir ng senaryo. May solusyon. Dapat ang Kongreso, ang Senado, putulin na nila yung mga budget na hindi importante. O di kaya tanggalin na natin korupsyon. Corruption, isa yan, pero hindi yung malaki. Ang malalaki dyan yung mga items na pamulitika lang Ang problema nga ng mga mambabatas natin, imbis na bawasan ang gastos, nakikidagdag sa gastos. Magbibigay ng libreng sapatos, magbibigay ng libreng kung ano-ano para sa pamumulitika. Sige, sir. Okay, sir. I wish we have a longer time, but anyway, anytime sir available. Anytime, Radyo Manjun. Yes, sir. Salamat kayo, sir. Thank you very much. Salamat din sa pagkakataon. Yes, sir. Si Professor naman, si Sir Ber Bermudez, Tribune News Davao, and London Times Political Analyst. Kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.